Ladies and gentlemen, Mr. Tom Milby. Pag-ibig sa jagaya, tiwala sa isa-isa kalangan. Dati mo pag-ibig, wala ko pagkalam. Sa mahal kita kalapaman. Huwag ka mag-isipan o paman. Mga paliwanag mo di ko kailangan. At kahit ano ba ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging siko ka man. Kayo hindi, mahal pagkat mahal kita. Hindi nila hindi mahalaga, mahal kita maging siko ka man. Yeah, Tom Milby. Palakpakan naman natin ang kantang yan, napaka-famous, diba? Sharon Cuneta version, Ray Valera. And now this time I have a knock-knock ulit. Okay? Knock-knock! Far I see you. Parang hindi sabay-sabay. Ulit lang. Far I see you. Ladies and gentlemen, ang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao. Timing na timing ang tugtog. Yeah! Gagawin ko ang lahat para I see you. Kung ito ang tanging paraan upang magkasundo tayo, ito ang tanging paraan na naisip ko upang magkasundo ang kapwa ko. Pilipino, para I see you. Ang laban na to, para I see you. Ang laban na to, hindi ako totoo, sisigaw ko sa mundo, para I see you. O bayan ko, palakpakan namin dyan, Manny Pacquiao. Ayan, nalito ba? Nalilito ba yung DJ natin? Ayan, maganda, ang gwapo naman ng DJ. Sir DJ, harap ka nga dito. Oh, parang ikaw yun ang agaw ng cellphone ko isang araw. Parang ikaw yun. Ha? Okay. Wow. Ang dami naman kasi Sabado night, lumalabas tayo magaganda ang damit, ha? Kaya may nakita ako naka-ribbon kanina dyan. Dahan-dahan lang po sa pag-position ng mga ribbon, ha? Lalo na pag nandito ang ribbon sa dibdib, ha? O, baka po may isulat sa ilalim ng ribbon na alaala ng mga naulila. Ha? Oo, sa mga patay yun. Kaya dahan-dahan sa mga ribbon, ha? Alam niyo ba sa mga patay, di ba pag pumupunta tayo, may ano doon, record book? Doon sa pinto, oo. Pagpasok mong ganyan, titignan mo yung patay, ay, parang natutulog lang. Ang kapal naman ng makeup. Parang ganon, di ba? Ganon tayong mga Pilipino. Pagbalik natin sa pinto, bigyan natin yung abuloy, susulat natin yung pangalan natin. Di ba ganyan? Oo, high-tech na po ngayon. Dahil yung mga nakasulat doon, nirarapol po yun pagkatapos ng libing kung sino ang susunod. Kaya ang isusulat nyo doon, wag yung pangalan nyo. Pangalan ng kaaway nyo ang isulat nyo.
Ako, ganun ako. Eh, lagi ako sinisigawan ng tatay ko. Kaya, sino naging pangalan ng tatay ko? Fernando Jose. Sabi ng katabi ko, "Uy, Ara, grabe ka naman. Ang dami mong sinulat. Ano ka ba?" Sabi ko, "The more you write your name, the more chances of winning." O, diba? Eh, binola na ni Rapol. Hindi nabunot yung pangalan ng tatay ko. Ang saya-saya niya. Sabi ko, "Tayo, huwag ka magsaya." "Bakit?" Sabi ko, "Palay mo maging home partner ka." Sabi ko, ganun sa kanya. Sabi niya, "Wala pala akong luto." Sabi, alam mo, sabi ng katabi ko, "Ang sama mo talaga, Ara. Tatay mo yan, ginaganon mo. Eh, hindi kami close, anong magagawa ko?" Kaninang umaga nga, lumabas akong ganito. Sigaw ng sigaw sa akin. Bakit? Kasi ayaw niya pinapakilaman ng mga gamit niya. Sa kanya to. "Walang niya ka, Hara." Kapampangan, no? "Hara." "Walang niya ka, Ara. Magkikipag-barangay meeting ako. Yan ang susuotin ko." Sabi ko. Kaya, sige, ang dami-dami naman natin ngayon. Mamaya may parapol ako, ha. Speaking of parapol, dahil ang babait ng mga pupunta sa Kabog, may dala po ako dyan, isang bagong washing machine. Galing po ng Hong Kong, nag-show po ako doon with Jed Madela. Dinala ko po yan para pag nag-show ako dito, maipaparapol ko, ha? High-tech yan, ate. May labandera na sa loob. Pagbukas mo, may naglalaba doon sa loob. Ikemot mo all around. Ikemot mo to the ground. Naman, walang ginawa. Papapicture. Eh, kung hinihintay mo may photographer kukuha sa'yo, walang photographer. O, sandali. O, sige. O, palakasan ng palakpak, ha? Palakasan ng palakpak. Alam mo, uminit yung katawan ko sa sayaw mo. Ito naman, nanigas ang katawan ko sa sayaw. Nahawa ako ng katigasan. Pero in fairness, ha, palakpakan natin silang dalawa. Yung naging sila. Okay? Mate mo, lalo u'y may kat at pagtingin sa'yo. Where na yun? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Ito po yung CD ko para sa mga gustong bumili. It's only $1.99. Nandito po lahat, yung audio kaluguran, Where na you, and everything.